Programang ito ay rated SPG. Strictong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Makakalaya na si Zoe sa kasamaan ng mami niyang si Moira. Alamin natin. Welcome back sa aking channel. Mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Napaka-intense nga ng mga kaganapan sa abot kamay na pangarap magkakasabay na nalaman ni Zoe lahat. Lahat ng kasamaang ginawa ng mami niyang si Moira. Lalong-lalo na sa mga taong pinakamamahal ni Zoe. Gaya na lang ni Dax at ng magiging anak sana nila ni Dax at Zoe. Nilaglag mismo si Moira ng alalay niyang si Olga. Kasabay pa ng pag-amin ni Doc Carlos na si Moira rin ang nagutos sa kanya upang patayin si Dax. Sa kagustuhan ni Moira na malayo ang anak na si Zoe sa isang kriminal. Tinakwil ni Zoe ang sarili niyang inana na si Moira. Hindi na raw kaya ni Moira na patawarin o hindi na raw kaya ni Zoe na patawarin ang, ang ina na si Moira sa lahat ng kasalanang ginawa niya. Natauhan na si Zoe. Ayaw na ni Zoe na maging sunod-sunuran sa mami niyang si Moira. Kaya simula raw ngayon ay hinding-hindi nasusunod si Zoe kay Moira. Sa galit ni Zoe ay nasakya, nasaktan niya ng husto si Moira. Pinagsasampal at pinagsalitaan ng masasakit na salita. Hindi matanggap ni Moira na kanya lahat ng sisi ni Zoe. Sinubukan ni Moira na kumbinsihin si Zoe na tama lang naman raw lahat ng ginawa niya. Ngunit hindi na nagpadikta si Zoe kay Moira iniwan ni Zoe si Moira at nagpakalayo-layo muna. Iyak nang iyak si Zoe nang umalis ito sa harap ni Moira. Habang si Moira naman ay hindi malaman kung paano niya pasusuyuin ang anak na si Zoe. Dahil ramdam na ramdam ni Moira ang galit ng anak niya. Dahil nagawa siyang sakta ni Zoe. Tapos ay tinakwil pa siya bilang isang ina. Samantala, Si Doc Carlos naman ay kanina papatawa-tawa lang sa gilid habang pinagmamasdan na galit na galit si Zoe kay Moira. Mas lalo pang natuwa si Doc Carlos nang sabihin ni Zoe kay Moira na hindi hindi na siya magpapadikta kay Moira. Bilang mapangasar si Doc Carlos ay inaya niya na lang si Moira na mag-inong na lang silang dalawa dahil hinding hindi na raw mapapatawad pa ni Zoe si Moira. Kahit ano pa ang gawin niya. Mabuti na raw na nangyari yun lahat dahil natauhan na si Zoe na maging sunod-sunuran kay Moira. Sa inis ni Moira ay iniwan niya si Doc Carlos. Sinubukan ni Moira na hanapin si Zoe. Sa kabilang banda, halos pa pagsakluba ng langit at lupa si Zoe nang malaman niya na ang magulang niya ang dahilan kung bakit kumuho ang mundo niya. Hindi alam ni Zoe kung saan pa siya pupunta ngayon. Wala na siyang malapitan na iba. Tinakwil na siya ng kinilalan niyang ama tapos ngayon naman ay ang totoong pamilya naman niya ang nagtraidor sa kanya. Iyak nang iyak si Zoe habang nag-iisip kung paano na siya ngayon. Maya-maya ay nakapag-isip na si Zoe na susubukan niyang tawagan ang peke niyang ama na si R.J., nagbakasakali na maawa at mapatawad pa siya ni RJ. Una ay kinakabahan pa si Zoe na baka hindi na talaga siya tanggapin pa ni RJ. Ngunit kailangang subukan ni Zoe. Dahil wala na siyang ibang matatakbuhan kundi si RJ na lang na minahal siya ng buong buo. Ngunit sinira lang ni Zoe. Sa Apex, habang nag-iisip si RJ kung saan kaya matatag matatagpuan si Moira. Zoe Doc Carlos. Ay biglang nagring ang cellphone ni RJ. Nakita niya na tumatawag sa kanya si Zoe. Nagtataka naman si RJ kung bakit kaya napatawag sa kanya si Zoe. Pagsagot ni RJ sa tawag ni Zoe, rinig na rinig agad ni RJ ang iyak ni Zoe sa kabilang linya. Tiniis ni RJ na hindi maawa kay Zoe para magtanda sa lahat ng kasinungalingang ginawa niya nakikiusap si Zoe kay RJ na patawarin siya dahil nagsisisi na raw si Zoe sa lahat ng ginawa niyang kasalanan. Hindi raw sa ni Zoe na magsinungaling sa lahat. Natatakot lang raw si Zoe na maging sa magiging reaksyon nilang lahat. Kaya nagawa niyang itago ang lahat. Nakaisip ng paraan si RJ para mapalutang sa lungga si Moira. Ginawa ni RJ ng kondisyon si Zoe Agad namang nagtanong si Zoe kung ano ang kondisyon ni RJ. Gagawin raw lahat ni Zoe para lang mapatawad siya ni RJ. Kaya naman binigyan ni RJ ng kondisyon si Zoe. Mapapatawad lang raw siya ni RJ o itong mapapatawad lang raw ni RJ si Zoe kung isusumbong niya sa mga pulis kung saan nagtatago ang mami niyang si Moira. Napaisip si Zoe. Pero maya-maya ay naisip rin ni Zoe na ilaglag na ang mami niyang si Moira. Tutal naman raw ay tinakwil na niya ang sarili niyang ina. Isa pa ay masyado na raw maraming napapahamak dahil sa mami niyang si Moira. Kaya panahon na para wakasan ang kasamaan ni Moira. Handa nang isuplong ni Zoe ang mami niyang si Moira. Para makawala na rin siya sa lahat ng kasamaan ginawa ng mami niyang si Moira. Sa kabilang banda habang nagiinom si Doc Carlos. Nakakuha ng tiyempo si Olga para kausapin si Doc Carlos nang umalis ang amo niyang si Moira. Itinatama na nga ni Olga lahat ng pagkakamali niya. Kaya inamin na rin ni Olga kay Doc Carlos na nung panahon na si Doc Carlos ay tinurukan siya ng insulin mismo ni Moira at muntik na raw matigok si Doc Carlos. Hindi makapaniwala si Doc Carlos. Gigil na gigil si Doc Carlos at nagwika na mayayari na talaga si Moira sa kanya Hindi ra, di na raw malalampasin mala, pa ni Doc Carlos ang ginawa sa kanya ni Moira Kaya hanapin ni Doc Carlos ngayon si Moira para mapatahimik na ng tuluyan si Moira At mawalan na ng problema silang dalawa ni Zoe Samantala, tinawagan na nga ni Zoe ang mami niya si Moira na magkita silang dalawa dahil may gustong sabihin si Zoe sa kanya. Natuwa naman si Moira dahil ang akala ni Moira ay okay na ulit sila ng anak na si Zoe. Hindi alam ni Moira na ito na ang katapusan ng kasamaan niya dahil isusuplong na siya ni Zoe sa mga pulis at kena Nushiji at RJ at Annalyn. Isa pa ay papatay na nga siya mismo nitong si Doc Carlos dahil pinagtangkaan ni Moira ang buhay ni Doc Carlos. Himala na lang talaga at nabuhay pa si Doc Carlos sa ginawa ni Moira. Nakalating naman si Moira sa lugar na sinabi sa kanya ni Zoe. Laking gulat ni Moira sa bigla ang pagsulpot ni RJ, Nushiji at Annaline. Naisip agad ni Moira na sinet up siya ng sarili niyang anak na si Zoe. Kaya hindi matanggap ni Moira ang nangyari. Hindi alam ni Moira ang gagawin. Ngayong nasa harap na niya si RJ. Nagiisip si Moira kung ano ang gagawin niya. Bigla na lang sumulpot itong si Doc Carlos sa likod nitong si Moira. Nagtatago si Doc Carlos at hindi alam kung itutuloy pa ba niya ang plano niya kay Moira. Katapusan na kaya talaga ng kasamaan ni Moira? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa abot kamay na pangarap. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at ilike itong video na to. Maraming salamat po. ay catch you!